p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barbert Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barbert's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barbert Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Diyan Villasis. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani liknaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning! Naimbangkal daw bigat kata kayo amin na po. Maabig kakabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Pakarat Saray Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalob kantaba yo, saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulap kantaba yung team at technical side. At sayan agaw la na Huwebes sa tatang tanagagik pet sa Jeslad, bulan na Hulyo taon 2025.
The only one, Engineer Nixon Dakal. Mantar-tartar man nang nangis niya tatang tanagagik so tawen. At tanlaso kasil na uran, yan nalilik na tayo. At party luyag na Pangasinan, pero walay klase. Walang suspension. Suspension. Anggapoy suspension. Kanyan papanunot, at sari gugaw na lang ula, urong kila. Di bali takin mo patubat-tubat. Oo, no. Siya nga si mabita, ang gapi uran, pero kasigap tage, mabalagubog. Lanti. Pero along the way, maya-maya lang. Maya-maya, oo. Maya-maya lang. Kanyan Yesit labat. Aramay unlobad kuleho, mambalon kayo'y payong. Kaputi, pantura, tapenad kayo na basad. Buta. No, buta, pati buta siguro, no, naluluban, so iskwilaan nyo, na danom. Pero labalat sa Ramaykin, elementary, along the way, mantutungtung kami, kumonsay, singajad bin malay, example, anto Kumunsay iternan mayor la, buta tan payong, piyan makaurong iragugaw, kwanda. Mayor, paano narurungal Ay, tabag, di ba? Wala ta na programa na tanad bin malay, tuloy-tuloy tan. May bag na ugugaw. Yes. Nayari mo. O di no walay kasi wala may underwater iran lugar. At bali na bin malay. Yes, singaditan at kalit, wala rin lugar underwater. Untan mat di manad gayaman. Di mat gayaman mat manaya, no high tide. Nalagap mo so sa may dalanda. Nalagap. Dumamat manaya so sitwasyon da di man, ya problema damat ka paborito RJ, talagang nakaukulan siguro itagay so dalanda. Basta ganalipo si Rame Kabungan. O dini gawa nyo dalay danom, singa gagon na mayor di tanad papagayan. Good morning, Kap Willie Soriano, di ba? Yes. Mama, sarap tumaman. Dalay danom. O di no, may gagawin na simbaan niya. May kiyan, Catch Basin. Catch Basin. Araratan niya teknolohiya, nayarin i-adapt tayo ang angko at ating tanagan. Yes. Pero para sa taga Segundo Distrito, and some parts of 3rd District, kumon, walay power interruption. Malalapo at Sinpelco at sa agaw na Sabado malapod alas 6:15 hanggat alas 6 na labi. Alas 6:15 kabuasan hanggat alas 6 na labi July 12 July 12 Saturday. So the duration is about 11 hours and 45 minutes. So almost 12 hours ka paborito RJ. Naandian na kuryente ditan at balay ditan at binmalay. Untan mat at balay mo dadling gayan. Insan Bugalyon, Aguilar, mga taram tan Orbistondo. Dokuya. Nagkalalo na lapag. Lapag, siga lapag. Segundo distrito yan Jat Orbistondo, nagkalalo la do poblasyon, Malibong, Malayo, Sawat, Dalangiring, Anggatol, Real, Kamanbugan, Baog, Piswak, Galarin, Salabante, Bayawas, tan Giteb. Ditanad Orbis no Karatangso, Nanday Silaw no Sabado. Untan mat at sari arom niran balay, pero ayay manlapod alas 4 ngaram, yanggad alas 6 na ngaram labi. So 2 hours labat. Maswerte raya 2 hours labat. Alcala, Bautista, Bayambang, Malasiki, Basista, San Carlos City, Orbistondo, lalo sa portion na Pasibi East, Pasibi West, Balangay, Duplak, Batangkawa, Malacca, tan Bitwag. Insan mga taram, particularly Kabayawasan. Araraya so nandiyan na kuryente, kanyan pantarian nyo la. Tira sunoy. Upgrading amo. Apigaran darara may kasi ang dukoy tanay talagang walay kiyan may gawon dan pan-upgrade talagang mabayag so oras ya ilaandan to ha. Kasi paluroy mo katay almost 12 oras 12 hours. 12 hours at atang tanagagik. So pantarian nyo latan. At Metro Manila, balat ka paborito RJ,
ay Manila kung kula kumon aliwan metro tanong metro Manila kamo pigaran lugar itanad Manila. So jad Manila wala may kampanya to natan ng Yorme. Speaking of kuryente lamang harama spaghetti wires. Linisan to. Kasi sanhin ng ano yan sunog. Yes. Yung mga illegal connection. Non-spark latan. So, ang ginagawa niya ngayon, nililinisan niya ang Maynila. Tinatanggal niya yung mga spaghetti na nasa ibabaw ng kuryente. Sinadjad si katayo mat kapabrito ajay. Hindi madlinggayan actually. Pinalinisan ng Mayor Paul. Nung si katoy Mayor, may spaghetti wires ditanad along Mentor Affairs na linggiyan. Bali-bali. Malinis la. Isan jadda saray nan imbubunagyago matraffic kuang ko tamanaya wad may eray telecommunication company Simpilco imanad kanto na tunton siguro na figure dara may wirings da poste. Di bali-bali. Kasi wala ba't niya sulo manaya linya na kuryente. Wala rin mikakabit. Wala rin mikakabit. Arumya telcos, telecommunication companies, mga laray permiso da Simpelco. Siguro, takarek ang gawa may poste. Yes, o dino dyan Decorp, naman bilang dyan the 4th District, mi kabit ira. Ya wala mo so samay upada. May babayaran ka. Siyempre, mong kila, no? May kabit kila ba? Dumamay may kabit, ya libre. Andi magastos man. Magastos man. Okay. Ay, so sila. Sige. Rawin nakarto. Pero, kintan, walad maong ya may panangi pakurang na sa programa. Yes. Basta wala nang sagabal. Oo. Basta nalinisan. Bali-bali nang naman kasi lugar ka paborito. Wala nang sagabal. Na mga kuryente. Yes. Parang dagupan. Wala na daw sagabal. Ano ba? Bakit? Wala nang sagabal. Kaya tuloy-tuloy na daw yung mga proyekto. Dahil wala nang sagabal. Ganun ba yun? Ano ba yan? Wala nang sagabal. Pero dapat umpisahan nyo na yung mga sinasabi nyong proyekto na nabinbin at sinasabi nyo. Kasi wala nang sagabal gawin nyo na. Wala nang sagabal. So, pero kung check and balance, nandiyan naman daw tayo at mga mamamayang Pilipino. Tayo kako dahil mga mamamahayag daw. At saka nandyan pa rin si Councilor Dada. Siya yung magiging mata natin. Siyempre siya ang magko-correct sa lahat ng kung ano dapat ang i-correct. Pero parang ang magandang pwedeng pagkasabi siguro wala nang sabagal, di ba? Pero sabi mo mayroon pa. Ganyan pa naman. Kaya siguro ang magandang sabihin wala nang magagawa ang sabagal. Di ba? Lagyan ng magagawa. Wala nang magagawa ang sagabal. Ganun, nag-iisa na kasi balita ko wala nang mga si Ajad Bin Mali kapaborito ajay. Si Councilor Ariel de la Concha. At jad sa may inaugural session walay impasato singa resolutions ira yagat maton ipasa sayay taloy taon panserbida lambangat lalamot kung kukumon anto natan jad sa may interto resolution agi kaskasian mo't kalamor kapaborito ajay intern down anto tanoy resolution if you can wala rin resolutions tapabigakin naantaan na saray taga Bimali paano para pangkaw mga na Bimali sa nyo i-turn down hindi naman yung nagpapasa ng resolution so nasibletan of course bagkos yung pwedeng makinabang doon sa resolution bang resolution niya ito marami siya actually banggitin ko isa-isa kapaborito ajay okay a resolution officially naming the present composition of the Sangguniang Bayan as the 12th Sangguniang Bayan of Binmali, Pangasinan. Turn down yan. Ano yun? Anong parang gusto niyang... pangalanan yung present composition ng Sangguniang Bayan. Okay. Ano yan? Internal. Para sa kanila yan. Okay. Wala Pangalawa, namang pakinabang ang madlang people dyan. Pangalawa, sige. Yes.
meron din siyang resolution commending a public official for his exemplary performance during his first term as an official. Pero Na-turn down. turn down din ulit. Pero pagka mga pagalang, din, may pakonsuelo, sige na. Oo. 'Di ba? So, ilan itong na mga resolutions na magbibigay commendation sa mga public official, including Honorable Pedro Merera for his exemplary performance during his first term as Municipal Mayor of Binmali, Pangasinan, and congratulating him on his re-election in the 2025 local election. Na-turn down din 'yan. Na-turn down din. Bakit Ba't na-turn down? Kasi 'di ba dapat lang. Yes. O baka mali lang yung tao na nagpasa. Siguro nga. Because sabi ko nga numbered siya, di ba? Sabi ko nga Pero maganda yung resolution kasi parang it's an encouragement. Meron pa siyang isa. Para, di ba, lalong pagbutihan ng opisyal yung kanyang. Dahil of may mga course. ganyan palang nakapupuna sa kanyang good lalo na ngayon. At saka, imagine mo, Lalo kapaborito na ngayon, yung kanyang mga pinapakitang trabaho ngayon Yes, sa Binmaloy, di ba? Yung siguro, paglilinis ng bayan. alam mo kung bakit palengke. alam mo kung bakit na turn down. Kasi yung mismong kasamahan ni Mayor Pedro, hindi nila naisip ito. Yung hindi nila kasama, siya pang nakaisip para bigyan ng commendation. Pero it only shows na wala namang personalan. Yes. Yan yung nakikita Diyan mo ko dyan. makikita. Basta gumagawa ng kabutihan at tama, dapat lang naidayaw. Yan. It is yun yung kanyang ginawa. Oo. So, hindi yung parang pamumuliti ka na hindi kita kasama, hindi kita gagawa ng ganitong, 'di ba, pagkilala. Oo. Pero siya mismo ang gumawa. Yes. Di yan na yung meron pa siya. Yan na yung sinyalis na, 'di ba? Yes. Sabi nga niya, hindi ako nandito para kumontra. Nandito ako para manilbihan as councilor ng bayan. Yes. Nararapat lang naman na bigyan ng komendasyon yung mga dapat bigyan. Diba? Pati nakikita mong talagang nagtatrabaho para sa bayan. Pati nga si former Vice Mayor Simplicio Rosario, binigyan din niya ng commendation dito pero not turned down din. Tapos ano pa yung mga ibang resolutions niya? Draft resolution congratulating the barangay Queen Bautista of Barangay Gayaman, Binmalay for gaining the gold medal in Pomsey and Kyorogi in the recent new phase of the year Taekwondo Championship at Candon, Ilocos Sur. Pero hindi na turn down po yan. Bakit pag mga simpleng lang yan pagkilala. Ito na turn down lahat ito. Pati yung draft resolution commending Honorable Amilito Sison for serving as the Vice Mayor of Binmali, Pangasinan. Na turn down din. Ibig sabihin parang manahimik ka. Wala kang pero sabi ko papasa dito kahit isa. Pero dyan ko siguro, Councilor Ariel, it would make a difference numan bilang at kapartido da kala. Yes. Parang siguro ganun, kasi talagang ang nag-iisang ikaw. Pero alam mo naman, knowing Councilor Ariel de la Concha, sabi nga niya, I am not discouraged because the silence of others will never silence my convictions. Convictions. If it takes a group effort just to block one voice, then that one voice must be making an impact. I will continue to propose what I believe is right because I would rather be left unheard with principles than be applauded without them. At least papakita niya na yung kanyang mga kagustuhan di ba, na iprepresenta tumat. Yes. Pangkamuungan or anto kamandita niya jad antato dugalabat yagawon. Pero man bilang syempre mambukbukor kasi tan gana suportaan nga pulay, di ba? Wala na siyang magagawa doon. Pero ginawa pa rin niya yung the best of him na ipakita yung, di ba?
Yes. At gawin yung kanyang trabaho. Trabaho lang. Yun sana isipin din natin ng mga Parang din ng sasabihin ng mga kasama niya. nakikinig, Oo. hindi mo na yan kasalanan. Oo. 'Di ba? At Kung least- hindi man naipasa, At least kumikilos siya, Mhm. gumagalaw po siya, at nagtatrabaho po siya para sa taong bayan. Ayun. So, keep it up. Alam mo yung dilema ng mga to, singa dilema ng Councilor Dada dyan natanay. Edsyudad na Dagupan, bukor to. Oo, ano man ang kanyang pagkontra diyan, wala na. Wala nang sagabal. Pero hindi, may sagabal pa rin. Wala nang magagawa yung sagabal. Oo. Ganun ba yun? Basta ang importante, kapaborito Ajay, importante mati-check natin. Dapat itama pa rin natin kung yung dapat na itama, kapaborito Ajay. Gontan, daman natin check and balance. Kasi kahit sabihin nating Wala nang walang sagabal kanyo, pero hindi ba nila naisip din, mga kapaborito, Gontan? Hindi tanggap po mo gago umin ito. Maugas kontra gabay na totoo anto ni i-check mo diay. Nayari may welcome naman daw yung mga constructive criticism, yung pagpapa pampaimano, parang ganon. Wag lang daw yung bashing. Pero hindi mo yan maiwasan. Basta pinasok mo yung mundo ng politika at paninilbihan, mayroon at mayroon yan. Totoo yan. Anyway, andyan pa naman ang COA, kapaborito RJ. Andyan din ang mga courts natin. Kung ano man ang mali, doon tayo dumulog. Mga ganun. Basta importante laging may check and balance. Agauntan kapaborito RJ. Yung nangungumusta, agyan tayo pakalingo eh. Yes. Yung nangungumusta pala ng sitwasyon dyan sa Lingayen, ba't di daw natin na ibabalita? Wala pa namang pagkakataon na nakapunta dyan sa aming mahal na inang bayan. Kaya wait-and-see na lang po tayo, ha? Yes. Wag kayong mapaga dahil pagka-check and balance ang pinag-uusapan. Watan mo't laray irarira may matalisiw o ira nakabiyangan na sangguni ang bayan. Di ba? Kasi syempre pagka magkamuyong yung mayor sa vice mayor, di ba? Basta pangkabutihan, okay lang. Wag lang yung may mga masisita kayo na mali, then pwede ninyo namang idulog. Yan, sa mga proper agencies. So, lalo na sa media, kami yung magiging check and balance po. Basta wag masyadong mapolitika. Kung ano yung dapat lang at nararapat, gawin natin. Agauntan kapaborito RJ. So, yung request po nila, Mayor, baka pwede rin magbigay din po kayo ng buta at saka payong para sa mga bata. Siguro sa lahat na ng LGU. Kasi lapag mo't yung uranay, di ba? Lapag mo't yung walaray abububan pasen. Kaya nga pagka may sumakay sa mga pampasahero na nakabuta, agyula nunung-nungun, may mababalaw. Wala nira maarugi, may kumul amo kwanda. No, akalislis so pantalon to, it's talusable. Kaya talaga nanlapo da abong daya, nadudulap. Mong kayo tagay nadudulap, pisalamatan nyo laman. Pero may mambas kini, mambuli kini, wag na. Dahil may mga nangyaring ganyan, di ba? Tulog ka da eskwela, kabuta ka, singantam may sangkanang da ka, yung gano da ibabaga, singa da ka babalawon. Yes. Pero, di ba? Ay, sosilis. Hello, good morning kay Sir Darlon Arsiga. Sabi niya, good morning Sir Joseph, Sir RJ, watching here in Novaliches. Ask ko lang po kung mataas ang tubig sa Binmalay. Taga Kamali Riverside po kasi family ko, mga sir, kwanto. Sa Binmalay, wala naman tubig. May mga lugar lang na underwater kasi sa tulo ng ulan. Saka di ba mataas ang Binmalay, wala namang masyadong nababasa. Kasi siya naman sa sa Riverside kasi tabi ng ilog. Kaya doon kasi sa Basing sa Riverside wala, kaya sa palagay ko sa Kamali wala rin. Kay Sir Yung Regidor, good morning. Masanto si Kabasan po si kayo. Untan mat kay Sir Terence Gonzales at kay Madam Eva Chan Vespiras. Hi, Madam Eva. Good morning. Good morning. Yan. Magpapatuloy po ang liknay, balik, kaya rin ni Nasarin Pakabatan Paimano, manlalapad saray manangantabay.
ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan
Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at sa 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Alas 8:36 oras na natin sa Liknay Valley. Kaulap kantabi ni siyempre Saray Magteriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tan na sa Magterlingkor, Magterion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Happy birthday natin kuno at si Christy Carolino. May you have many more birthdays to come. Good health and God bless kwanto ng Sir Jerome Antinorio. Bali numero tula mo. Kanya manaya, walay timawag. Uy, balo ya, kang ko. Manaya si Sir Jerome. Yun. And likewise, binabati rin natin ng good morning si Madam Juliet Andrada ng Rural Bank of Mangaldan. At syempre sa mga tagagupit, nagpapaganda sa mga magaganda sa Barber Salon for men and women. Walk in and walk out with pure confidence with Barber Salon. Ganon din sa mga nagpapaganda ng katawan. Diyan po sa may FP Gym Tapuac na ngayon po ay fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong mga fitness goal. Yan, sa FP Gym Tapuac. Magandang umaga po sa inyo. At syempre, binabati ko na rin ng good morning yung aking ninong, si Ninong Bert Jimenez ng Rural Bank of Mangaldan. Bert Jimenez, yes. My uncle. Your uncle? Uncle, good morning po. At kay Engineer Rodolfo Boydeon. Sabi naman ni Arnolfo dito, pagbigyan ang mga nanalo, walang sagabal dahil tuloy ang proyekto at taong bayan naman ang makikinabang, mga idol, di ba? Yes, tama ka naman diyan, Arnolfo. Basta kapakipakinabang na mga proyekto, walang masama diyan. Of course. Diba? Oo naman. Lalo na yung yung naipasang yung pagpapatuloy ng yung birthing station ba yon? Yung mother and child unang resolution yun na naipasa. 'Di ba? Yun yung sinimulan na. Sisimulan na sana pero hindi nawala ng pondo. Yes. Maganda yun dahil naipasa na at naibigay na kay Congressman Manay de Venecia at mananatili yan dyan sa may LTO. Diyan ipagpapatuloy kung sakaling mapunduhan pagka magagandang proyekto, why not? Of course. Idayo ang mga yan. Maganda yan. Wag lang yung mga proyektong palpak. Yes. Tulad nito, yung sa sitwasyon ng Manila ngayon, nakita ko na yung video kapaborito, RJ. Alin yung? Pakita nga natin, Engineer Alin Nate. Yung? Yung pinatayong barangay hall. Yung sa mismong sidewalk. Yun yung agad na pinunan ni Mayor Yorme Escomoreno. Ama na barangay hall din tamutan. Nanamutan ka paborito. Ata na barangay hall tan tinayo sa sidewalk. At doon pa mismo sa gate ng school. Sa gitna niyan may gate na malaki papasok ng school. So natakpan na yung school. Nawala pa yung sidewalk. Ano ba yan? Mga karapatan nilang sa mata ng publiko. Tama naman si Idol, Mayor Escomoreno. Dahil sabi niya, beyond the commerce ban. Ibig sabihin, pwedeng magpatayo dyan ng kahit anong building, edificio. Worse, wala pang permit. Porque congressman ang nagpatayo. Pwede na? Mahuhuyo kayo. Kaya nga sabi ko, sayang ang pera ng taong bayan. Ano yan? Anong plano ni Yorme dyan? Gigibain? Ginigiba na. Dapat lang. Kasi sidewalk Magmatampo yung taxpayer. Kasi talagang pera ng taong bayan. Baka sasabihin sayang, kinagigibon mo mayor. Hindi. Hindi dapat. Kasi pagka pinabayaan mo yan, gagawin na sa lahat ng, di ba? Walang magiging itsura ng bayan. Yung mga sidewalk natin, gusto nyo? Instead na makatulong, magkikreate pa yan ng disgrasya, chaos, hindi orderly na sitwasyon ng inyong bayan. Kasi imagine sidewalk, yung mga pikuwat, yan ang pag-ipitot. Yes. Kaya hindi pwede na dahil congressman ka or ganyan bang lingkod bayan? Dapat yung naaayon naman sa mga pinairal na batas para wala nang problema, di ba? Bakit hindi ba alam nung nag-construct niyan?
Tinatanong ko ang sarili ko, anong ginawa ng City Engineering Office? Isa pa yun, City Engineering Office. Anong ginagawa ng DPWH? Saka walang permit. Tama. Diba? Walang permit yan. At anong ginagawa ng Manila LGU? Ano ba yan? Na magic ba lahat ng papeles? Dahil before na makapag-construct ka dyan, di ba? Meron pa yung mga certification of no objection, di ba? Lono ba yun? Lono? Yes. Ganun. Kita mo yan, kapabrik Roger. Ay, nako. Imagine mo na lang habang tinatayo yan. Tapos nasa harap ng school. Ayan, yung mga viewers natin, ayan. At nasa screen ko. Yan po yung sitwasyon. Yun po yung pinatayong yung barangay hall sa bangketa. Matibay din, no? Walang building permit. Mabuti kung movable. Subukan yung gawin yan yung sa parang harapan lang. Yung pagpapatayo pa lang ng pundasyon yan. Doon ako napaisip paano nila ginawa yun. Diba? Siyempre mabuhukay sila dyan. Alam mo kung dito yan. Alam mo kung dito yan. Kaya nagpatayo dyan sa siguro yun ang isipin ng iba. Kaya nagpatayo yan sa bangketa. At building baka wali kinoy-koy da. Treasure hunting. Lalaman. Oo, kasi biruin mo, nangyari na yan sa isang bayan, hindi ko nababanggitin. Harap ng simbahan, sidewalk, paradahan, magpapatayo daw ng CR para sa mga taong bayan. Iba't doon magpapatayo. So, sidewalk papaw nun sa kinaykay na manok. Yun pala, lumabas na hinahanap nila yung tunnel papunta doon sa ilalim ng simbahan. Dahil mayroon daw doon, ginto. Papayaglatan niya paraon. Pero naniniwala pa rin kayo na may ginto sa may mga lugar na naturally mayroon talagang deposit ng ginto. Yun yung panahon daw ng Hapon na tinago-tago na yung ginto ni Yamashita. So nagpapatayo sila na ganyan para sabihin na may proyekto. Yun. Pero ang totoo, meron silang hinahalukay doon. Kaya sana wag nating gayahin ng mga yon kasi nasasayang ang pera ng taong bayan. Walang permit. Tama yung sabi mo, ba't hindi sinita ng City Engineering Office? Yan. Ba't nagtuloy-tuloy na walang building permit? Di ba? Anong ginawa ng LGU? So, tingnan mo yung mga na-unearth ni ni Mayor Isko pati yung pag-withdraw ng cash advance ng milyon. Yun pa, in just one day. Ay nako, ano ba? Magugulat ka, 3 cheque, bilyon ng paano kung hindi napalitan milyon yung ang halaga? Mayor? Tuloy-tuloy yun, parang gano'n. Ayun. Ay nako. Buti na lang nakapag-isip ng tama yung mga tao sa Manila. Pero sa ating mga barangay officials, ito panawagan natin, reminder sa inyo. Tuloy. Yun ba? Akala ko yung election. Hindi, meron pong statement si best friend mo, si Comelec Chairman. Si Mr. Garcia, na this coming August 1 and 10, magkakaroon po ang activity ang Commission on Elections. Nag-reschedule po sila ng resumption of the system of continuing registration of voters this coming August 1 to 10, 2025. Kaya kung plano po ninyo na magparehistro, ito po yung mga applications na tatanggapin ng COMELEC. Registration, transfer of registration, change or correction of entries in the registration records, reactivation of registration records, inclusion of registration records and restatement of name in the list of voters, transfer of registration records from foreign service post to local, and updating of records of PWD, senior citizen, and members of IP and ICC. Ito po yon. At yung registration hours will be from 8 o'clock in the morning hanggang alas 5 ng hapon, Mondays to Fridays, including Saturdays, Sundays, and holidays, except when declared otherwise by the COMELEC. Yung online filing of for reactivation with transfer of registration within or with correction of entries, reactivation with transfer of registration within and with coercion with correction of entries, and reactivation with updating of records of senior citizen and PWD, ang sinasabi ng COMELEC, shall be submitted to the official
email address of the appropriate office of the election officer. Ito yan in preparation. Yan. In preparation for the barangay and SK election. Kailan ba sinubmiti kay kwentahin natin kasi may certain period of time na pagka hindi naman niya yan pinirmahan, hindi niya ginalaw, good as approved. Good as approved. Kailan kaya maglalaps yun? Abangan ninyo. Wala pa, abangan natin. Tingnan natin. Kasi kung hindi niya yan binito, walang action. Walang action, good as approved na yan. At dyan na rin siguro kikilos yung sikat na election lawyer, si Macalintal. Yun hindi yung kanyang hinihintay. Kasi pagka binito niya yan, meron pa namang pagkakataon ang next move ng Kongreso is to override. Pero yung pag-override di na magagawa dahil naka-recess, di ba? Naka-recess, yes. So pagka pinirmahan niya yan, na binito niya, walang postponement. Yes. Pero pag hindi niya ginalaw at hindi niya pinansin within a certain period of time na kailangan niyang pirmahan by operation of law. Ayan, tuloy na. Tuloy yan. So pero tignan natin. Abangan natin. Pero kasi malapit na yung kanyang State of the Nation address. Baka doon niya i-announce yung election. Kaya antay-antay lang. Mamprepara kayong mga Bakit? Excited na ba kayo? Oo, kasi bus na daw yung nakuha nilang pakurong para magkaroon na naman sila ng budget. Kayo naman, may mga budget kayo natatanggap, di ba? From IRA ba yun? IRA? Yung mga botante ang sinasabi. Yung mga botante. Ubus na yung mga Bosan Lee. Wala na si Bosan Lee. Wala na. Kaya naman talagang mabilis maubos si Bosan Lee. Kaya nga sa presyo na lang ng mga bilihin ngayon. Pati sa crudo, 'di ba? Mahal naman na lahat. Kaya nagtataka ako kung saan kukunin yung sinasabing 20 pesos per kilo na bigas. Kawawa naman yung mga magsasaka natin. Hindi yun. Okay yun. Pero sa gobyerno kukunin. Pera ng taong bayan. Yung subsidy nga. Yun lang, kasi sinabi na nila yan na ito maglalaan tayo ng pondo para sa subsidiya. Para matulungan natin yung ating mga kababayang mahihirap. Every election, sikat ang mga mahihirap. Tayo sa pag-aaral, gustong-gusto nilang may naghihirap para meron silang, di ba, makurap. Meron silang mabigyan at tuloy ang, di ba, ligaya ng buhay. Di ba? Kaya socialist. Yun ang realidad So, yan. Panahon pa ni kupong-kupong. Yung pagka-eleksyon, ang bida mahihirap. Programa sa mga mahihirap. Bakit until now? Dami pa ring mahihirap. Alam mo, sa totoo lang kapaborito. Hirap para sa mahihirap. Di ba alam mo yun? Lalong-lalo tuwing eleksyon. Ping-eleksyon nga. Kaya nga nanalo si hirap dyan. Di ba? Aminin natin. Pero alam sa kanyang programang hirap para sa mahihirap. Pero alam mo, hindi lang mahihirap ang nagrereklamo na kapag katapos ng eleksyon di na sila kilala. Meron din akong kilalang politiko at mayaman pa, bilyonaryo. Na taga Ilocos. Sabi niya, noon tinulungan ko sila, ako pang nangangampanya para sa kanila. Ngayon hindi na nila ako kilala. Kaya hindi ko na sila sasamahan, tapos na sila. Nakuha ko na yung gusto ko sabi naman ng isa. Sabi naman, kasi may mga experience din akong ganyan. Walang kaalam-alam, tulungan mo. Di ba? Tapos magtatagumpay, pero pag nandyan at kapan-aral mo, laray baliwar-war, iran kagagawa, di ba? Hindi ka nakilala. Dahil ang sa alam nila, pagkaalam nila is kaya na nila. Siguro nung natalo, mambuni-muni, wala na. Mantrubak, siguro unyara, may lingukmat. Di ba? May mga ganun, di ba? Yes. Kilala ka dahil kailangan ka. Pero yung mga iba kasi, may mga tao na may iindanda na may bulat, may panangampupo, may aruan, pangkakaaro. Pero yung mga iba, kaaro lang kita dahil eleksyon. Yun yung eleksyon. Yan yung mga tao naghahanap lang ng influensya. Yun. Tulad yan, sinabi mo, tinulungan. Ang kala niya dahil tinulungan, forever niyang magiging kaibigan. Hindi pala, hanggang doon lang. Hanggang eleksyon lang pagkakaibigan. May mga ganun, maraming ganyan. And speaking of influence,
dito sa patuloy na investigasyon na ginagawa ng ating mga otoridad patungkol sa mga sabongeros, missing sabongeros. Baka tapos may napanood ako diyan na may parang nagkakahalo-halo na. Parang iniugnay ulit sa ugnay sa past administration. Kaya kung nagiging, 'di ba, yung talagang sentro na dapat sana doon lang. Enga pula wala ray kinto sanga-sanga to. Nawawalan na ng kwan. Pwedeng makadiskaril doon sa talagang totoong pangyayari. Parang gano'n. Pero ang sinasabi ngayon ng Department of Justice, Kapaborito Ajay, hindi na raw kailangan na matagpuan pa yung mga katawan ng mga biktima. Para patunayan na may nangyaring pamamaslang o murder. Siguro sa ano ng kaso. Yes, pero importante doon sa mga pamilya na makita yung mga bangkay. Pero siyempre hinahabol din nila yung justice. So makita man o hindi, ito ngayon ang nagbibigay pag-asa sa kanila kasi ang sinasabi ng Department of Justice, conviction is still possible without producing the body as long as you prove the fact of death in court. And obviously presenting the body or remains will be damning evidence of this. But this legal principle is consistent with the doctrine of corpus delicti, which refers corpus delicti, body of crime. Ibig sabihin natin yan which refers not to the body of the deceased but to the fact that a crime has been committed. Yan. So nabibigyan ng pag-asa yung po mga pamilya ng mga biktima na possibly makamit nila ang hustisya, Kapaborito RJ. Eventually, magkaroon din sila ng... At yun lang sana yung maging focus. Doon. Doon sa... Dapat dyan ang focus. Kasi may mga... Alam mo kung kaya nga may mga sanga-sanga na yun kung sinong inunugnay. Just to di ba? May palumo. Parang di ba, iwala or ma-discarding ganyan ba? Na baka doon mas mapokus, di ba? Yung usapin. Pero doon na lang sana sa, di ba, pagbibigay ng justice doon sa family ng mga missing sabongeros. And eventually, sana makamit nila yung... tagal na yan, 4 years na ata. Dahil panahon ng pandemic yan And kung sakali man at hindi na matagpuan, at least mayroon magpapatuloy yung kaso. Magpapatuloy yung kaso. Pero si Pangulong Duterte, sabi niya, wag niyo akong iuwi sa Pilipinas. Payat na daw. Sabi nga kung, parang nakikita na niya yung kamatayan niya doon na sa Netherlands. Nako. Tignan mo yung naging presidente ka, ganyan na hindi naman para sa pangkaumungan mo yung pinapalsa sa iyo, kundi pangkabutihan ang higit na nakararami. Higit na nakararami ka ako. Dahil talagang sa iba naman justice din ang kanilang kinukuha. Ba't ganito? May hustisya naman tayo. Ba't ganito? Di ba? Nakakalungkot ang nangyari. Pero sa mga lang, higit na nakararami na mas nakinabang sa kanyang mga programa isipin din natin yun. Kung yung sinasabi, ilan yun? 44? Or 44. 300, ilang milyon ng Pilipino. Parang ganun ba? Yes. Ang gusto kong sabihin, yung, di ba? At saka sana, yung higit na nakararami. Ang tamsulik na andari, umbalik ka, Paborito RJ, majority actually. Yun. Sana kung meron mga mali, dito na lang. Bakit sa ibang bansa pa? Kaya nga kung minsan, di ba, aray matalisiw yung panutok mo, matatabang utak. Di ba yung kinokonekta na? Yung talagang main purpose. Why? Di ba? Pero kung doon ka sa mismong yung why akin at walay kaso to the ICC because of that, di ba? May babagadan crimes against humanity. Crimes against humanity because of his programs, of actions, ginawa para ma-eradicate labat may badda iran ugu totoo, di ba? Man magmamaliw dutak na balay, di ba? So yung purpose niya is, 'di ba? Pero sabi nga may korte tayo.
argumento nga, kailangan binigyan din ng hustisya at pagkakataon ang mga yon, di ba? Yes. Saan ba nangyari ang krimen kung sakali? Di ba dito? Yes. Pero di ba ang prinsipyo sa korte is kung saan nangyari ang krimen, doon magkakaroon ng hearing. Doon din magkakaroon ng conviction. Ay, nako. Di ba? Sabi nga nila, siya rin na nagkamali. Kasi kung hindi daw tayo kumalas dito, igigit natin. Kumalas daw tayo, di doon na. Yung mga argumentong ganyan ng matatabang isip, mataisiw. Pero uuwi rin daw si Tatay Digo. Yung nga lang, kung sakali doon na siya mamamatay, pa-cremate na lang at yung ashes na lang iuwi. Nako, parang nakakalungkot din Parang yung pinag-uusapan yung end of his life na. Parang nakikita na niya. Hindi kasi sabi tumatanda naman tayo at lahat tayo may lifespan nga, 'di ba? Kung 90 of course, taon na 'yan kasi 80 na siya ata. Hindi ako nagkakamali. Yes. So kunting panahon na lang, why na lang ibigay sa kanila yung yung 'di ba? Pangkanaw-nawa. Enjoy life, parang ganun. Kaso parang in gratitude naman doon sa serbisyong binigay niya sa bayan. Kasi magmula ilang years pa siya nanilbihan, magmula bilang isang public servant. Mula pagka-mayor, ganito, tapos naging congressman, tapos naging presidente ng Pilipinas. Ito sabi ni Arnolfo, sa akin lang, liknaan ko lang mga idol. Hindi kaya ginawa yan dahil threat siya sa administrasyon. Ayun lang naman ang tanong at liknaan nitong si Arnolfo. Well, it's your liknaan. It's your... Pero parang ganun na rin dahil nung nandito siya kung ano yung kanyang mga, di ba, medyo maanghang din yung kanyang pagbatikos. So siguro din humugot ng liknaan itong si Arnolfo. Pwede. Kasi habang nandito siya, meron pa rin siyang puwersa. Ngayon at nasa malayo siya, hindi siya makakonekta. Ganun lang naman po yan. So, ganun siguro ang gustong sabihin ni Mr. Arnolfo. Oh yes, okay. Hanggang pala malam yung oras ay atin ito nagagik. Tani, unso pala so number 1 yung kapaborito, Joey Baby. Akalo ba kantabi lalangula sa rin magtaryoran kapaborito? Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarlingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Akalo ba kantabi tima the technical side? The only one, Engineer Richard Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako.